What's up mga ka-trending? So may panibago naman tayong mukbang. Ang imukbang natin ay Mang Inasal! Dahil nag-crave ang aming baby at si ate. Mang Inasal na family size na May free palabok. free palabok. Family size. Promo nila ngayon sa Mang Inasal. Merong paa at saka pitso. At saka meron din kaming sisig. Bangus++Sisig. Bangus+Sisig. At saka siyempre yung chicken oil ng Mang Inasal, hindi mawawala. Ayan, At saka yung fruits. Meron kaming mango at saka orange. Ano pa? Cucumber, yeah. At saka yung rice namin. Rice na isang kalderong rice. Mga katrindeng, kain tayo. Pero bago tayo kumain, mag-pray muna ang ating napakaganda. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you for the food, for the drinks, and for the air. Amen. Amen. Mga katrindeng, kung saan man kayo sulok ng mundo, kain tayo. Yeah, masarap to. Sarap. Hati-hati kami Lagay sa muna natin rice. dito. First bite muna sa inyo. Sa'yo Nick, paa. Si ate din, gusto niya ng Gusto niyang paa at saka pitso. leg part. Kaso, pitcho lang yan. Share o... Sige na. si ate. Okay, man. Are you Eto. sure? Yeah. First bite muna tayo. Sa'yo, May. Ito, May. Isa din. Wala sana dito lang. Chicken oil. Wait lang. Chicken oil. Sungan. Anoin muna natin. Una na. Ito, first bite mga katrending. Wait. Kain tayo mga kabayan. Marap. Sarap talaga ng inasal. Ito ang namimiss ko sa Kati, si Monique nagsabaw og chicken oil. Masarap chicken oil daw. Happy birthday to my pamangkin. Happy birthday, Ace! Birthday Ace. Ang cute ng sisig nila. Akala ko talaga marami. Magkano itong Pila pa ganyan eh? Yung pizza 390, di ba? 336? Ang pizza pero yung paa 300 something pero apat. Kaso I don't like kasi leg part. Sa akin din gusto ko yung pizza. Pero yung mga bata, gusto nila yung mga leg part. Pero masarap yung sabaw nila. Pag nasa
Pag nandun kami kumain, ayun. Yung sabaw, grabe. Sawa overload. Okay. Yung kita. Atas eh. Ano, oh? So, ano na? Dili na imagination. Ang palabok. Masarap ang palabok nila. Favorite ni Tintin. Gutom yung exam nik, no? Bangus na sisig. Sisig na bangus. Wala na kasi silang pork. Ngayon. Parang unlimited rice pa rin. Sa mga kababayan dyan, kain tayo. Iba't ibang sulok ng mundo. May Mang Inasal sa ibang ano. Wala pa yata. Sa Middle East, hinahanap. Merong mga inasal sa Middle East, pero kopya-kopya. Aling inasal. Sa Saudi, merong aling inasal.
Yung chicken oil talaga sa Mang Inasal, masarap. Paborito halos ng lahat. Ano bang masarap sa chicken oil na yan? Mino, Hindi ako nakain yan. Wala namang lasa. kahit ako nung una. Grabe. Mga tata dito murag himo nagsabaw ang chicken oil. Say-say. Grabe. Lami pag nagkanimi. Daghan ulit no? Ate. Ikaw daghan ka de. Lami himog sabaw no? Sa mga kababayan na walang Mang Inasal, ito para sa'yo. Kadalasan doon, Jollibee lang eh. Use your other hand. Use your other hand. Gamita para. Kaya kadlok. Susod man. Yeah. Para makakulit pa. Okay. Sarap. Napay chicken oil ni ko. Ayun. Imo na di Hindi pa lang. Wala ka siya napagod. Hi, Ate Sasa. Hi, Jewel. Same tayo ng kinakain ngayon. Kasi nag-order din sila. Same ang ano. Para sa balok tayong kakain. Kain tayo. Jewel at Sasa. Fair. Palabok, Nick. Hindi ka gusto mo try? Plus. Hindi ate. You're done? Ito ko tong buto eh.
soft drinks. Nawala mo. Palabok. Try. Okay. Init pa. Mainit ang panahon. Tapos na akong kumain, guys. Grabe, nakapa-pulito natin to, guys. Sarap. Palabok mo. Testingin mo. Dati guys, pag may mga tira-tirang manok sa Mang Inasal, mga tira-tira nila ako ang taga-ubos. Pati din ngayon. Excuse me, ta. So, this is their family size. Then, sa promo nila, free daw to. Worth 219. Order na kayo mga katrending. You want? You want to try? Ito. Just a little. Sarap ko yung busog na ko. We'll just share it. Ano eh, ba yung nakuha ni Miming? Gamay na. Ano? Sure, ta. Kay Miming. Nick, excuse na dito, Nick. Sarap. So, Nick, how's your exam? Okay. Si ate, kulbaan. So, ikaw ang gikulbaan. I remember the last time yung sa first exam ni ate kinder. Tapos, Ikaw ang kulbaan. ako ang nakulbaan. Ako sa gawas nagulat, tapos ako ang nakulbaan. Tapos pag-check, perfect. Diba? Tikman nga natin tong palabok na hindi ko pa natikman. Apply. Kuan ang baso. Mix pa to men, no? May siya. Ikaw te, Isog na ko. basig mag-exam te, unya. Pangutanon mo sa lami sa palabok sa Mang Inasal. Di mo katubag. Muna try. Ikaw, Nick. Sige. Kain tayo ng palabok mga ka-trending.
Tikman natin. Hindi namin to maubos kasi family size to. At dalawa lang kami. Hindi yung family kumain. Namin mo dahil? Instant noodles lang siguro ilahang ganahan yun. Pancit Canton. Which is no na sa ila. Ito oh. Kain tayo. Hi, Mama. Hi, Papa. Super miss na nila si Mama at Papa. The last time mo nagkita ni Mama at Papa is I know, si Papa. Nakita man dahil mo lately. Si Mama. Ni Mama is March. 2019. No? 2020. After ano to? Namatay si Lolo. Makapunta na sana tayo kaso may 5 positive na naman daw doon. Oo. Don't mention. Hopefully okay na doon para makapunta tayo sa birthday ni Papa. Bingo, Nick. Bingo, te. Kala. Inasa ko kung sila may. Mura lagi siya strawberry, be? Mura strawberry, Nick. Masyag mango. Playing safe siya, mga katrending. Kasi baka maasim. Tamis? Sakto lang. Sakto lang. Ako, lady. Pasa daw, te. Pasa daw. Ako dati, char. Nagmadali siyang matapos to kasi gusto niya makita yung ladybug daw niya na costume para sa birthday niya. Ano din? Kala niya meron. Pero meron. Ano eh? Told you. So invite mga katrending sa birthday mo. Dapat, eh. You invite them. Malapit ng Invite. birthday sa baby namin. You invite them. Magli-ladybug sila din. Magli-ladybug din yung ano nila. May shoutout ka pala kay Alvin. May YouTube channel din siya. Alvin FDV o VDF. Iano ko lang yung ano. Ano po? Ibaba ko lang yung ano niya. Sana supportahan din niyo siya, kapwa, kabayan ko yan. At sana i-subscribe niyo, paki-click na rin yung notification bell. Sa'yo, te, may shoutout ka? At saka mga katrending, paki-support din yung friend ko, si Fancy TV. Doon Fancy TV. makikita nyo yung The Beauty of Buena Vista kung sa Agusan del Norte. Maganda din ang content nila kasi travel, food din sila. Bago pa lang po namin. sila, kaya please po, pakasupport na rin po. Tulong-tulungan tayong mga mga Pinoy vlogger. Masarap yung Support local. Let's try ko to. Paborito ni Mama. Palagi naming pasalubong. Tapos hindi mangganik. Ako busog. Pasalubong namin to ni Mama every time uwi kami doon. At saka may chicken oil pa kami mga katrending, oh. Bibili lang kami sa sa terminal. Mama, pasa ito. Orange snake. Orange te. Orange. Lami ang orange. Dili. Dili. Tabang. Nga ka nagkaon ng tubig. Kadi lami nyo karon. Dili ang color namin. Ganito kasarap mga katrending pag
Sabay sama-sama ang pamilya kumain, kwentuhan. Sa mga OFW dyan, nakarelate ako sa inyo kasi dyan ako galing. Mag-isang kumain, walang nag-aalaga, yung sarili niya ay nalagaan niya. Pag nagkasakit, wala. Sariling sikap. Kung ano ganing hot doon eh. Doon na lang na, panindigin na lang na. Galing panindigan. Magkano to? Isa. Aslom eh. Tulo G's, tulo 20. Kan adaw me. Kana sila tanan may idungan. Excuse me. Sige. May kunting tira pa dito mga katrending para sa Mingming. Para sa Mingming ni Monique at ni ate. Kay Luna. Look at Nick. I will eat the 4 ano. Tsaka ito yung naubos namin. Oh, yes. Yes, no. Parang ano lang naubos, no? Kani katrending konti lang naubos namin. Ito, mga buto-buto na lang. May ano pa natira pero para sa Mingming. At saka yung fruits, yung mango na ubos din, no? Wala na kayo shout out? Ay, wala na. Mga katrending, salamat sa pagpapanood. Kung bago pa lang kayo sa video namin mga katrending, please paki-subscribe na rin katrending. And like. Share. And push the notification bell para ma-update kayo kasi plano talaga namin everyday may content kami. Para sa inyo po yun, guys. Sana po mga katrending, huwag ninyong kalimutan mag-subscribe. Thank you sa lahat. Salamat sa musuporta.